Guys, namatay ang camera. Hindi ko alam kung nakita niya ito. Ito ang cassava cake ng Nathaniel's. Tapos another ice cream. Another fruit salad. Oh, yung fruit salad. Nakakain na ba tayo yan? No. Hindi pa tayo nakatingin nito. So frozen ito, frozen. So ilalagay ko muna sa freezer ulit, guys. Pakita natin, pakita mo. Hindi ko pa alam kung ano yan eh. Ayan, oh. Talagang talagang yung bang hindi pa natin natitikman, pinatitikman sa akin. Ay, thank you Lord. Thank you Lord. Thank you Miss Malabon. Thank you Miss Malabon. Wala nang paglalagyan. Wala nang paglalagyan. Ilagay mo yung giniling ka. Ilabas mo yung sinabi ko sa'yo. Ilagay mo yung giniling sa iluto mo bukas. Naku, baka meron pang kaila i-frozen dito. Diyan na lang sa Diyan na lang sa fourth door. Ay, patay na mga kaila. Ayan, nalisun mo lang yun. Ano yan? Hotdog? Hotdog. Ba't di na siya nagkasya? Nabawasan. Kasi mataas yung fruit salad. Ayan. Yan. Balik ka sa puzzle. Balik ako dyan. Ayan. Thank you, Lord. Tetris. Halika na, dali mo. Excited na ako. Ayaw, naka-freezer na yung dapat i-freezer. Oh my. Oh, Nathaniel's yun, guys, ha? Okay. Tapos ito. Ito naman mainit. Alam mo, mula nung pinadadalan tayo ni Miss Malabon. Oh. Ang basura natin lagi puno. Ay, no. Dahil sa dami, guys. My God. Lagi puno ng mga basura, mga boxes na pinaglagyan. Oo. Oh, ano naman yan? Ito, ano ito? Toll House. Oh, ano yan? Fresh lumpia. Beef ribs. Wow! Ang favorite namin, palabok at gisado. Pansit gisado siguro ibig sabihin. Oo. Oh my. Ano yan? Ay, sarado. Hindi ko Basta yun ang kaalaman. Okay. Okay. Oh, guys. Oh. Oh. Oh my Pansit God. gisado, pansit palabok. Para kang merong party. Teka muna, pansit palabok, pansit gisado, beef fresh rib. lumpia, beef ribs. At saka isa Oh pa. my God. Ano pa isa? Ano yan Eh, dalawa yung iba eh. Yung palabok yata dalawa. Oh, alam mo yung beef ribs, Dalawa. dalawa. Tsaka yung pansit gisado. Dalawang palabok. Dalawang palabok. Oh, Grabe. mo. Oh my God. Grabe. Siguro tayo nakita niya kung nag-diet ko no. Sabi niya, tingnan nga natin kung matutuloy ang diet dito. Yung shirataki rice niya, nagluto pa ako ng shirataki rice, Yun ang kagandahan dyan sa container na yan. Tama-tama sa pagluluto ng shirataki. Dahil kasi siya airtight. Ito naman kay Grace. Mary Grace. Ito Grace. pinadala niya tayo dito noon, yung lemon bars or lemon squares, lemon bars. Oo nga, oo. Oh my gosh. Ang daming ano ano pa ito? Ewan ko. Teka, sandali. Oh boy. Ano ito? Sobra. Tingnan natin ang tawag. So, dito sa summer squash seafood chowder, crispy cassava chips, Hindi. Mary Grace mushroom na pasta, lemon bars, toasted almond Sans Rival. Toasted almond Sans Rival. Oh, na cake. Oh, favorite. Free soup bowl. Ito pa. Free bill. Ito pa. Condika, free dip bowl to pay. Hindi. Ano yun pala yung lalagyan. Oh my God. Ito yung kasaba na dinidip sa No, yun. Ano yun? Yung kasaba chips na ilagay natin din ito sa ref. Hindi, dyan muna. Oh my gosh, ang daming food, guys. Too much blessings. Thank you, Lord. Chow.
Chowder. Squash. Masarap yun. Yan. Ito, chowder. Yan. Tapos ito yung sa Clam cassava chowder. dip. Yung Naku, sa masarap cassava siguro yung dip. clam Ito. chowder. Ano pa to? May mga ano pa, chips. Yung mga libre-libre. I mean, yung Hindi kasama yung dun sa kasama sa order. mga order. Parang garlic bread. Oh my gosh. Ay, hindi ko na alam kung saan ang unahin natin kakainin. And then, ano, yung pansit palabo. Oh, Kainin sige. natin. Please. Pansit palabo. Guys, oh, ang dami. Ano ba yan? Yung naawa tuloy ako sa kapatid ko kahapon. Sabi niya, naglalaway ako doon sa kinakain niyo sa ano? Sa Toll House. Sabi ko, may Toll House ba dyan? Wala naman pala. Papadeliver namin sana. Oo. Wala naman daw. Wala palang Toll House. Dito lang pala yan sa yung, Pampanga. Ang Toll House. beef Ang ribs may-ari. ito. Teka. Beef ribs yan. Ito pansit. Bisado. Tapos ito. Ayan. Falavok. Okay. Oh my gosh. Ay, naku, may nagtatawag na naman. Sandali. Excuse, friends. Excuse. May pa-deliver pa ulit siguro. Ano yan? Grab? Ah! Miss Malabon! Paano mga diet natin ito? Oh my God, ang daming food, guys. Ito, buksan natin. Ito yung dip ng kasaba. Ito, guys, ang kasaba chips, oh. Ayun. Ayun guys, oh, ang kasama chips, oh. Marap. Dip ito yan dito. Oh, coming from Ano pa yan? Goldilocks. Oh my gosh. May Goldilocks pa. Oh, ano naman to? Buksan mo. Oh my gosh. Goldilocks naman, guys. Kay Miss Malabon din ito. Oh my gosh. Hindi mo binasa. Ay, wala pala. Dinuguan. What? Dinuguan. What? May ulam ka na. Oh my gosh. Oh Kain my tayo, God. guys. Dalawa pa, oh. At try na kami. God. Oh my God. Thank you Ang so sarap, much. Maraming salamat, dear Lord. Thank you so much for Thank you, all these Lord. blessings. Thank you so much. Ay, ito pala, ano pala to? Mushroom. Ay, ano to? Pasta. Mushroom pasta. Nagpadala siya nito din noon. Masarap. Lahat naman ang pinadala niya, masarap. Lahat. Yung iba naman, hindi namin natikman pa hanggang pinadala niya na kami. Doon pa lang namin natikman. Hindi ko alam kung saan rin ang kakainin ko. Hanggang pakikuha mo akong kutsara. Thank you. Ang sarap. Lagay mo dyan. Paborito daw nila kung eh. Yan, Ito, bake. kasaba. Ito yung mga kinakain nila lagi. Nandun sila sa Mary Grace. Oh, gabi. Baka may ari ang Mary Grace at saka ano, Toll House at saka oh my God. Ano yan? Okay. Ang sinadahan niya na dahil nito nun. Sarap, no? Okay. Seafood chowder. Ito squash. Ito pang squash soup. Sarap daw. Wow. Oh boy.
Ito ang kakainin ko. Ikaw? Pansit. Pansit? Hindi ko nga alam kung ano yung kakainin ko. Gusto ko rin kainin beef ribs. Lumpia. Ay, lumpia pala. Nasaan ang lumpia? Beef ribs ito. Beef ribs din yan. Basta ang supot pa. Bukas mo yung ano, bukas mo yung... Wala, buhok. Ay. Ano kailangan mo? Ah, ito. Oh my gosh. Maghapon tayo nakain ito. Oh, lagyan mo dito. Ano, kailangan bigyan mo ako. Ito pwede kasi paglagyan. Ah, sige. Ilang pa ako ito. See? Isa na yan. Oh, maraming sauce. Alam mo, may mental telepathy tayo ni Miss Malabon na hindi pa tayo kumakain, no? Kumain tayo kanina. Itlog. Dalawang itlog. Dalawang itlog. Dalawang itlog kami. Tsaka kape. Kasi yung itlog pala na nabili namin, guys, na-notice nyo doon sa ano? Yeah, pengin napkin, please. Na-notice nyo doon sa vlog namin sa SM. Pag-edit ko, small pala na itlog ang nabili namin. Oh, man. Wow. Can't believe it. Oh my God. I can believe it because it happened so many times already. Hindi, para kung ano rin, para kung ano yung... Na-overwhelmed? Oo. Oh boy. Grabe nga, Gracia. Grabe. Thank you, Lord. Thank you, Miss Malabon. Thank you. O, para alam mo totoo yung kaharap mong mga pagkain. Sarap, guys. Bukin muna natin to. Bago tayo magpansit. Grabe pagkain. Maraming salamat po, Panginoon. Sobrang blessing. Grabe. So much. Oh, kumain ka, oh. Sarap. Ubod talaga, guys. Yung fresh lumpia. Ubod. Ayan, oh. Isama-sama na natin yung sauce. No? Yeah. Diyan. Pagkatapos, ilagay mo sa loob. Ako. Na-overwhelm kami sa dami pagkain. Oh my gosh, grabe. Parang kami pumunta ng party, tapos walang dumating na bisita. Kami lang, tapos sabi, kumain na kayo. Sa inyo lahat yan, parang ganun. Oh my gosh. Kaya iuwiin yung lahat yan. Sarap. Oh, hindi ka na marunong sumubo. Sige na, sumubo ka na. Yeah, sinusubukan mo na rin lang ako eh. Ano ba, napasubo pa? Ito guys, chicken lang makakain ko. Oh my gosh! Kung makakain ng shirataki rice ko nito pala. We're here, Sky!
Ay, nako. Sarapan. Kain tayo, guys. Mas malabon, oh. Wala ko na. Wala na. So good. I like fresh lumpia. Kanin mo yung ano mo. Kanin mo yung kunin yung pansit mo, isalin mo sa ano mo, tasa mo. Plato mo. Ay, inon mo ulit. Maganda kayo sa Toll House kasi except sa palabok, pero ang mga pansit nila chicken mami, ay nakakakain ako. Tsaka ano kasi? Beef ribs. Oo, yun. Karamihan katulad ng chicken nila, na palabok, chicken. Palabok na pork. Yung gisado, pansit, bihon. Chicken, mami. Fair dun sa sa mga hindi kumakain ng pork, di ba? Talagang chicken lang yung pansit, yung nila, pansit gisado. Nasaan yung mo? Kalamansi mo? Piniga ko na. Ito guys, so kain tayo. Hindi nakakasawa tong nila. Kunin nyo na yung pagkain nyo. Salo-salo na tayo. Mamayang gabi kakainin ko yung beef ribs. Na naman? Hindi ako nagsasawa. Kahapon lang kinain natin to eh. Pero nasasarapan talaga ako. Goodbye shirataki rice. Bukas ka na lang. Hindi pala pag kumain pala ako ng beef ribs, ito pala ang kanin ko. No? Makan tayo guys. May happy memories ako sa bihon. Dahil kasi guys, lumaki ako, wala kaming refrigerator. So yung mga bihon, ganyan, pira kami magluto niyan. Dahil kasi, ang bihon, di ba, madaling masira? Yeah. So, baga, ang kinakain namin, yung hindi madaling masira, pinirito, adobo, mga ganon, taksil, mga ganito. Bihira kaming gumagawa. Tapos may mga time, excuse me, high school na yata ako, college, pag nasa amin ako, pag may perang extra si mami, aayain niya ako, dalawa lang kami. Kain kami ng pansit, pansit bihon sa Black and White. Mga taga-Rojas dyan, sino nakaalala ng Black and White na restaurant noon. Tapos, Coke, yun lang. Pero, ang nila serving nila, ang liit, parang maliit na plato, pero masarap din. Ay, teka muna ga. Hindi tayo ma-choke nito. Wala tayong panulat. Please. Lang. Something sweet. Ito. Hindi yan sweet, siguro ga. Hindi ba? I think it's what's the bread? Bakit hindi yan sa kinakain? Oh, good. Toasted bread. Garlic bread. Garlic bread. Yeah, tama. Garlic bread. French bread. Yeah, no? French bread. Friends, din na kayo. Kain na tayo. Kain ka na. Garlic nga ba? Yeah. French bread. Yeah. So yun guys, order si mami. Ang liit ng serving, tapos kahit na gusto ko pang kumain, gusto ko ba binuksan? Kahit na gusto ko pang mag-order ng ibang bagay or dessert, hindi ako mag-order kasi ayoko ma-stress ang nanay ko. Alam ko, wala naman siyang maraming pera. Kaya, yan, good memory sa akin yung pansit, yung banding namin ni mami. Ilan to? Isa lang hati tayo. Ayan pa, 3.
Sarap. Sabi nyo, nag-ano kayo, naglalaway kayo at nagluluto kayo ng ano? Pansit? Ano na tuloy? Alam mo, Kasi kayo yung patin. alam mo, napifeel mo talaga yung pagka bukal sa kalooban ng nagbigay. Talagang ano, talagang mafe-feel mo rin ang lasa, ano, yung bang ano, talagang masarap. Nagtataka kayo siguro guys, bakit na lagi niya kayong binibigyan? Sabi nga niya, magaan daw ang loob niya sa amin. Kami din, gano'n din sa kanya. Kumbaga, may mga taong gano'n, di ba? Yung magaan ang loob mo. Pero guys, hindi kami nagte-take advantage, ha? Hindi kami nanghihingi, Wala kami nangungutang. wala sa ano namin yung, wala sa pagkatao namin yung nagte-take advantage. At saka hindi lang naman sa amin siya ganyan. Oo. Hindi. Oo. May mga ibang vlogger din siya na magaan ang loob niya. Gusto niya tulungan or yun, bibigay siyang food. Mga friends niya, family ng friends niya, ganun daw siya. Hindi naman sa amin. Kumbaga, ano yung natural niya sa kanya? Ano tawag yun sa Tagalog? Yung natural niya na. Likas na sa kanya. Matulungin at galante. At saka kind. Kaya ano, pinagpapala naman. Kaya pinagpapala naman siya. Mga accomplishment niya sa buhay. Kaya lang, yun nga, private siyang tao, kaya hindi namin pwedeng sabihin itong pangalan. Ni Facebook, wala siyang Facebook. Masarap nito? Basta kami, ang communication lang namin through Messenger. That's it. Kasi, alam namin kasing ano, very, very private siya. So, we don't want to invade her privacy. Hindi, malilito sila. Sabi natin wala siyang Facebook, pero sa Messenger tayo nag-uusap. Sa Messenger ng pamangkin niya. Pero nag-uusap na kami video call. Ilang beses na. Ang sarap naman ito. Dapat ito para dito. Yan. Mag-toast na lang tayo ng bread dyan. Mukha yung pandesal. Sarap? No? Kahit na lang, masarap. Kaya ka dito, oh? Teka. Ayoko na. Ha? Baka titimplan ko na. Bago ko tayo mag-upisa. Nagamit mo yung ano mo, no? Ha? Nagamit mo yung ano mo, yung... Ano yan? Kalamansi. Gamit yan? Hindi ah. Gusto mo pa isa? Hindi ah. Hindi namin kailangan pumunta ng restaurant, guys. The next few days, hindi namin kailangan. Paano tayo magluluto nito? Ang daming pagkain. Luluto tayo gulay. Parang di tumalab yung kalamansi. Isa lang kasi. Gusto mo pa isang kalamansi? Pwede. Yung isa dito. Ano natin? Ito, andun doon lang sa bungad. Meron naman tayo kalamansi doon sa ano. Inginis kayo, naglalaro. Ang bilis pati ng order. Nag-uusap kami. Tagal kami nag-uusap ni Miss Malabo. Nag-uusap kami tatlo. Hanggang nalobat ng battery ay ang cellphone. Tapos sabi niya, nag-order pala ako. Hala ka, maya-maya may kumakatok na. So, ilang driver na? 4. Oh my God. 4 na Grab. 4 na delivery. 4 na klaseng restaurant yan eh. Oh my God. Oh my God. Kasama. Para akong nasa buffet ng daming pagkain. Eat all you can eat.
Kain na kami ng Mary Grace. Ano yung Mary Grace? Nakailang kain na kami ng Mary Grace, pero puro lang pa-deliver ni Miss Malabon. Hindi kami pupunta. Mahal. Kunti ko na maiwa ah. Bakit? Ano sabi mong mahal? Mahal Mary Grace. Pero masasarap ang mga ano nila. Mahal kasi masarap naman. Ang kontis, hindi rin mura, pero masarap. No? Pero kami don't get it wrong. Kinakain namin ng basta't gusto namin kainin. Hindi kami nagtitipid. Kasi? Nung minsan nga, nung nasa mall kami, di ba? Sabi ko, kain tayo sa mamahaling restaurant. Sabi ko, gusto ko lang biruin siya. Tapos, pagdadating kami ng Toll House, tsaka ako siya kakabigin, papasok sa Toll House. Sabi ko, ako, kain tayo sa mamahaling restaurant. Tapos nakita niya kagad, kaya Toll House, oh. Pero hindi sa nagtipid kami dahil talagang nandun yung talagang gusto namin kainin that time. Ganon. Hindi, kasi kung may gusto kang kainin, tapos okay naman, okay, ma-afford mo that moment. Kainin mo. Yeah. Kung hindi mo afford that time, okay lang. Tikit ni mata, wag na lang muna. Ganon lang yun. Kaya, that time, gusto kong kainin talaga yon. Nasa isip ko na kung ano ang kakainin namin. Kaya pagdating doon sa loob, sinabi ko na kagad sa kanya kung anong gusto kong kainin. Ang kakainin natin, kako ganito. Agree naman siya. Yun din ang paborito ko eh. Di nakain namin yung gusto namin kainin, di ba? Ganon. Kung ano yung gusto nyong kainin nyo. Gaya nga na sinabi ko dati, di ba? We only live once. Plus, we're getting old. We're not getting any younger. Kaya, sa amin lang yun, ha? Hindi namin ina-apply sa iba. Kaya, pagka gusto namin kainin, kinakain namin. Hanggat may panglasa kami. Katulad sa akin, ano na to? What do you call this? Bonus. Bonus na talaga. Bonus na ito. Yung sitwasyon ko to. You know? Thank you, Lord. Amen. Kaya, hanggat may panlasa pa ako, sige. But, moderately. Yun. Hindi yung lahat. Sige, paspas dito. No. Depende. Moderately. Pero hindi ito moderately. Dami yun. Hindi naman natin kakanin sabay-sabay yun eh. Mga bata lagi, wow mama, bakit siya lagi nagpapadala sa inyo? Ang dami-dami. Katulad sa susunod na labas namin ng mall, alam ko na kung ano, kung saan ko siya dadalhin. Saan? Samgyup, salamat. Nagaya ako sa kanya sa Samgyup, salamat guys. Korean barbecue. I like Korean barbecue. Mga bata na nagustuhan din yun eh. Unang dating nila, pagdating from the airport, ayaw sana, punta tayong mall. Ayaw. Ay maliligo daw sila. Naliligo ko. Ay, iniinitan. Pero nung sinabi namin na, pwede tayong dumaan muna sa gusto niyo sa Korean barbecue. Ako, nakalimutan ng paligo. Pumunta muna. Alam ko gusto mo ito, kaya bigyan kita. No, nga. Hindi, kasi para maubos. Ito lang, oh. Ito lang. Sige. Subo mo na sa akin. Ang laki niyan. Hindi. Laki niyan eh. Oo, nakakangak. Guys, kumain na kayo. Ang dami talaga. Kung pwede lang talaga igaganon, oh. Kung pwede lang send sa messenger, no? Para hindi na kayo magluto. Ay, kakainin na kayo.
May nagtatanong, ano nangyari sa kubo? Hindi mo nakita yung update sa kubo. Relax pa lang. Relax lang. Chill lang tayo. Bukas, dadating na yung gagawa ng retaining wall para na ang lupa hindi babagsak doon sa kalsada kasi mas mataas ang lupa kaysa kalsada. Saka, bili na kami ng hollow block at saka buhangin. Semento. Steel bar. Steel bar. Ayos na natin ito. Kasi pag nalito titigas ito, pag hindi ito na yung tinapay. Ano yan? Tinapay. Yung French bread? Ano na, ulam ko dito. Hindi mo kung konti. Kasi pagka ito, titigas na ito. Busog ako Busog ako? Ako eh. Ano ito? Saan ito nilalagay? Pampanga lang pala yung Toll House. Pampanga lang pala ng Toll House. Kapatid ko naglalaway. Sabi na naman niya, hi, be friends na naman kayo. Ay, busog ako, guys. I'm full. Kanin talaga siya. Kaya pala nagtanong si Miss Malabon, no? Masarap yung yung beef ribs, tsaka yung pansit. Nakita namin sarap nung kumain. Oo, di ba? Sabi ko, sarap. Gusto nyo? Oo. Ayun para sa amin lang yun Hindi namin ina-apply na. Baka mamaya sa iba hindi masarap, di ba? Pero sa amin Kanya, tinatanong niya kami. Para sa amin talaga masarap. Kanya, pagka naman masarap sa akin, sasabihin ko. Pag hindi rin. Kaya sasabihin ko rin. Kaya pala, tanong niya, gusto niyo yung yung hindi, masarap yung yung beef ribs at saka yung pansit, yung kinain nyo. Oo, sabi ko. Ano masarap? Oo. Gusto nyo? Oo. Yun. Nung pala magpapada. Ano ba sasabihin ko? Nakalimutan ko tuloy. Ay, nakalimutan ko sabihin ko. Hindi. Sasabihin ko pala. Alam niyo naman kung nasa sarapan kami kasi pabalik-balik kami guys, di ba? Lagi kami Toll House, McDo. Gusto namin ng chicken ng McDo. Ako gusto ko yung chicken ala king. Kaya lang ang liit-liit. Tapos dalawang kanin ang binibigay niya sa'yo. Nila sa'yo. Sa ala king. Para bang they make up for the small piece of yung chicken ala king. Dahil kasi ang nipis at saka maliit lang. They make up for it by giving you an extra rice. And it's worse kasi parang feeling mo kailangan pa ng another ulam. At least may dinner na ako mamaya, Clam chowder. I love clam chowder. It's called seafood chowder. Seafood, hindi clam chowder. Well, it's the same. Clam is seafood, so it's probably this. Paborito ito na Angel. Chris, look at the Sans Rival. Oh my gosh. From Miss Malabon. From ano nga ba ito? Kilala nila si Miss Malabon. Nakausap nila. Nung nandito sila, nag-video call kami, nakita nila, nagkausap sila ni Miss Malabon sandali. Tapos, nung minsan naman, na tumatawag naman si JR. Kailan lang? Bago sila pumunta ng Bago pumunta ng London. Bago pumunta ng London. Tapos, nakausap namin, kachat namin. Hindi, kausap. Kausap na namin nag-video call tayo ni Miss Malabon. Tapos timing naman na si JR tumawag. Nag-hi-hi sila sa phone, gano'n. Ang cute Alam niya na gusto ko yung Sans Rival. Kasi iba yung Sans Rival, guys, no? Alam niyo naman ako. Parang cake na hindi cake. Alam niyo naman ako, naghahanap ako ng dessert. Ayan, sige. Ako isang subo lang kasi busog na ako. Tapos guys, mali ang kwenta ko. Tama ang kwenta ko ng oras, mali ang kwenta ko ng date.
iniisip ko na, for example, kaninang madaling araw, ng alas 4 ng madaling araw, ang show nila sa London. Yung pala, the day before, today, balik kahapon dapat. So, kanina alas 2, nag-text si Angel, sabi niya, Mom, we're in Paris now. Sabi ko, okay lang ba ang show sa London? Sabi niya, tapos na, kahapon. It was very good. They are very supportive. Tapos, sabi ko, mag-ingat kayo sa Paris. Kasi nung nag-text siya na sa Paris. Successful daw. Thank you, Lord, sa prayers. Maraming salamat. Maraming salamat. At saka sa mga taong sumuporta sa kanila doon. Successful. Very successful. Sold out ang ticket. Pati rin sa Paris. Ang Paris naman, bali madaling araw. Bukas, mamayang madaling araw. Mamayang 4 o'clock dito. Ngayon, 8 o'clock doon. Kasalukuyang pe-perform sila. So sabi namin, mag-ingat kayo sa Paris kasi sabi nila, marami daw mga pickpocket. Uy, huwag mo po subraga. Hindi. Mga 5 beses na lang siya. Ay, harap. Basta ako, meron na akong dinner mamaya. Alam mo ito, seafood ba? Hindi clam chowder. Baka seafood chowder. Pareho lang lasa nun. Kasi yung clam chowder talaga, isa sa paborito ko yun. Every time napupunta kami ng San Pedro, mag-fishing kami. Ano yun ha? Doon lang sa pier. Hindi pwedeng hindi ako kakain ito kami. Kami ni Pareng Boy Laki. Tapos basta every time pupunta kami sa sa mga ports, kain sa niyan. Lagi ako merong clam chowder soup. Tapos meron yung meron kasamang yung biscuit soda. Saltin. Nakatandaan ko kasi nung araw, bata ako, biscuit soda tawag. Kaya, pag-ihingi ako ng naga, naalala ko yung hindi siyang Skyflakes, sasabihin niya sa biscuit soda. Instead na saltin, may mga salt na biscuit soda. Eto, kakanin ko mamaya ito. With biscuit soda. With biscuit soda. Dalawa o maybe isa lang. Na Skyflakes. Yung Skyflakes lagi ako meron nun. Diba? Isa na lang, please. Ako ayoko na. Medyo malaki. Malaki. Ang daming almonds, oh. Ang dami? Grabe. Kaya siya mahal kasi yung mga ingredients niya. Yung mga anik-anik. Kumbaga hindi tinitipid yung kaya mahal. Baba! Ang laki-laki naman yung ga. Tumigil ka! Gusto mo yan! Ang laki-laki naman. Isang ako na, para hindi tayo matep ka. Ha? O diabetes. Oh my God. Guys, extra refrigerator kayo dyan, pwede pahiram. Wala ka paglalagyan. Ilang araw pa natin kakainin yan, no? Grabe nga blessing. Ang gusto ko pang kakainin, pero ang dami ko na nakain. Kumain na tayo ng pansit, kumain na tayo ng fresh lumpia. Ito pa, tapos ng tinapay pa. Ano gusto mo kainin? Lahat. Masaba? Lahat, pero hindi ko nga, ayaw ko mabunsol. Pasta, ang sarap. Nagpadala rin siya dati niyan, masarap. Later. Okay? Mushroom na pasta, sarap guys. Very creamy. Ito, ano to? Squash, soup. Sige, ito. Kinain ko Dahil kasi hindi mo makakain ito seafood. Bibigyan kita para maano mo. Hindi na, sa'yo na yun. Excuse me, para lang mayroong share tayo. Tubig, please. Tapos may isa ka pang palabok. Meron pa tayong beef ribs. Meron pa akong dinuguan. Oh my God. Masarap din yan, yung dinuguan ng Goldilocks. Ay, patuloy ko pala yung kwento ko guys. Sige, Dito, tuloy mo 2 a.m. Grabe to si mga bata. Mapa-Amerika man sila or nasa Europe. Basta alas 2 ng madaling araw dito, doon sila nagde-text. Ay, nako.
Kaya, ma'am, ganito, ganyan, ganyan. Kung baga, nagbabalita sila na maganda ang nangyari doon sa London. Thank you, Lord. Thank you all sa pag-pray ninyo sa mga bata. Nag-check-in sila sa amin. Tapos, tulog ka siya. Alas 2 ng madaling araw. Tulog na rin ako. Nagising lang ako kasi ang phone ko nasa tabi ko. Inano ko. Binidyo ko siya ng ilang seconds lang na humihilik. Hindi naman ako mahilig ka. Ikaw naman. Nasa video na naririnig. Oo. Gusto mo na binigay ko dyan? Makita nila? Hindi naman ako mahilig ka. Mahilig ka. Ako nga, umihilig eh. Tawa sila. Nasaan ang phone ko pala? Nandun. Ang ganda ng mga sinasabi ni Angel. Tapos yun guys. Napakababait ng mga bata. Tapos guys, nagbigay ng pera para, sabi niya, idagdag daw sa pambili ng kubo. Tingnan mo yung mga yun, Tapos sabi para, so that it will be ready for the summer, ma'am. Dahil kasi, hopefully, baka nandito sila ng June. Dahil kasi, pero mahal ng ticket. Birthday niya, tsaka anniversary namin. Pero ang mahal ng ticket. We'll see. We'll find the cheap one. Kaya, just keep looking. Okay na. Mahal kasi lalo. Kasi dito sa Clark, mas mahal ang Clark kasi na iya eh. Mas mura ang pamasahe sa naiya. Dito Clark, mas mahal. Pero yun nga lang, convenient. Napakalapit dito sa bahay. Hindi, isang sakyan. Parang Ontario. Dito. Parang Ontario tsaka LAX. Sa atin. Mas mura ang LAX. Kaysa Ontario. Kaysa Ontario. Kasasakay, mas mura ang LAX. Kaya lang, for example, galing ka ng Lake Quezon o galing sa amin, malayo pa yung LAX, yung Los Angeles International Airport, malayo pa. Mas mura ka, mura ka siguro ng mga $150 to $200, even $250 each person. Kung marami kayo, baon nyo na yun. Kumbaga, ano nyo na yun, dagdag nyo na yun sa panggastos nyo. Miski kami, nag-ano pa kami, nag-LAX. Biro mo, magkano yung masisave natin dalawa? 500 to maybe. Mga 500, oh. 500. Oh, see? $500 yun, ha? Dollars. Oh, so meron na kaming pan-toll house, di ba? Oh. Daming toll house na nun. Di ba? Tsaka McDonald's. Oh. Ganon lang. Ay, naku, Lord Jesus. Napakaraming pagkain. Miss Malabon, sabi niya, promise. Hindi daw marami. Sabi ko, 2 truck na naman ang pagkain yan. 4 na truck ang dumating. 4 na delivery. 4. Siguro sabi ng may party yata kina sir. Siguro sabi, may bisita si sir. Hindi, kasi iba-iba naman yan eh. Ha? Iba-iba naman restaurant kasi. No, iba-iba. ang security ba? Oo. Ang security ba? Bago sila pumasok ang Grab, sabihin nila, ganito. Delivery for Louie. Baelio. Tapos naka-4 ka tao ang sunod-sunod na dumating. Diba? Sabi siguro ng mga may bisita yata siya. Parang wala namang dumaan dito sa gate na bisita. Sabi siguro, wala namang dumating na bisita. Wala namang kaming na-intercept na naghahanap ng bahay nila. Bakit na ang daing Grab? Na dumating. Alam niyo ba? Friends sa guardhouse, sa entrance, ang dating palatandaan, pagka kasi may darating, pupunta kami kila Louie, Baelio. Doon sa makikita nyo, ganon, diretso kayo, tapos kaliwa, tapos after ng ganito, kaliwa, ganito, tapos doon sa may manggahan. Yun ang binibigay nila. Puno ng mangga. Puno ng mangga. Oh, yun. Yun ang binibigay direction. What we call this? Direction. No, landmark. Landmark. Ay, mangga. Mangga. Puno ng mangga. Yun lang may punong mangga doon. Sasabihin gano'n. Mangga. Kaya sabihin punong mangga. Pinaputol na namin. Pinatanggal na namin yung mangga. Alam niyo yung ginawang ng mga guardhouse. Yung mga guard sa guardhouse. Ginawang landmark. Doon, ganito, ganon ka, kaliwa, kanan, tapos may makikita kayo doon sa
Eiffel Tower. Yung Eiffel Tower sa aming bubong. Yung Eiffel Tower sa bubong ng Pasko. Hindi ko na inalis. Kasi yan naman, all occasion yan eh. Or anytime gusto mong buksan, you know, pwede naman, di ba? Hindi naman pampasko lang. Kaya hindi ko na ibinaba. Yun. Yun ang landmark ngayon. Pag hinanap kami, doon sa may Eiffel Tower. Nakakatuwa rin yung mga guard dyan eh. Bait naman sila. Mabait. Tsaka parang mga masayahing tao. Guys. Yun. Maraming salamat ulit, Miss Malabon. Maraming salamat. Thank you so much. Maraming salamat. Thank you. Pero, excuse. sabi mo hindi marami. Promise, sabi mo. Hindi naman ito, ang dami-dami pa rin. More blessings to you. More blessings to you blessings and your family. And your family. Pero tingnan mo naman ito, ganito karami. Hindi ako, para ba kung pwede lang, mga bata, padala ko, doon sa kapatid ko, padala ko, sa mga pamangkin niya, padala ko, kasi ang dami, oh. Ang dami talaga. Guys, nakita niyo naman ito. Grabe. Di ba, ilang araw ka hindi magluluto niya? Hindi, ang mga gulay dyan, sisira, iluluto ko. Oo nga, kailangan pala lutuin yun. Pero at least pwede mong i-freezer, ilagay sa ref. Pati ref nga pala, paano magkakasya to sa ref? May buko ka pa doon, hindi ko. Alam mo, gawin mo na yung buko, please. Ilagay mo na sa isang kasi 4 pag ganun yun eh. Gagawin ko ang buko dahil kasi wala ka space. Walang paglalagyan ito. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Salamat po, Panginoon. O sige na, mag-pray ka na Mag-pray ka na. Let's pray. Lord Jesus, maraming salamat po sa lahat ng blessings. Maraming salamat sa pagbigay mo sa amin, sa aming buhay, kay Miss Malabon at mga iba naming mga kaibigan dahil sa YouTube. Maraming salamat, Lord, that we can inspire people through our vlogs. We hope, dear Lord, that you will bless them, our followers, our subscribers, people who are watching us. Maraming salamat, Lord. We hope and pray that we can give them joy kahit sa aming simpleng pag-vlog at simpleng pagkakaintuhan. Thank you, Lord, na ang mga bata naka-reach sa Paris, and bless them, dear Lord, in a few hours. They will have their last show, dear Lord. And thank you so much for keeping them safe and for giving them good vibes with their shows and good and positive outcome, dear Lord. Maraming Please salamat. give them good health and strength to entertain people, dear Lord. Bless their talents so that they can make people happy and inspire other people as well. Bless us all, dear Lord. Make it successful, dear Lord. And bring them back to LA in a few days, safe and sound. Bless them and Dan, dear Lord. And bless the girls also in the States. Keep them all from harm and danger. Forgive us, Lord, of all our sins. Thank you for everything. Maraming salamat, Lord. Please bless Miss Malabon's family. Thank you for their kindness and generosity. Thank you so much, Lord. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Sa inyo rin, mga kaibigan, mga supporters, mga viewers, mga subscribers, thank you so much. Dahil sa inyo, kaya nandito kami. Kaya lahat ng ginagawa namin, pinagbubuti namin, dahil gusto namin mabigyan kayo ng kasiyahan. Kapalit ng ipinagkakaloob nyo sa amin. Nawa mapaligaya namin kayo. At doon sa mga bago pa lang na napadaan lang dyan, pakisubscribe. Please do subscribe. Like and share. Libre naman, wala namang bayad. At kung pwede rin, share nyo na rin sa mga sa mga friends, relatives nyo. Para na sa ganon, mas lalo tayong dumami. The more, the better. Merrier. The more, the better. The more, the merrier. Ayun. At sana, kung saan man kayong panig ng mundo naroroon, maraming salamat sa inyo at naway bigyan kayo ng maligayang pamumuhay ang inyong mga kamag-anak
lalo na yung mga naiwan dito na pamilya nyo, ilayo tayo sa lahat ng disgrasya. At naway kasihan tayo ng biyaya ng Panginoon Diyos. Maraming salamat sa inyo dahil kung wala kayo, wala kami. Kaya wala na kami masasabi sa inyo, kundi we love you all! Bye-bye!